bitaw nga. Akong auntie, giingnan niya akong titang. Kada si Chelsea, hindi mo nakagraduate. Papulos naman ang presi ang mama. Kaya akong mama mang good is, wala ka graduate. Hapit na ang tagit kaayo. College. Then, I came. Abot ko. Wala na siya kapadayon ng eskwela. Kuan, not to brag, ateha, pero first honor ko per me. Dagat kay kong awards, pero mo lang nakita na ako ba? So, na-question ako ko self. Hindi pa dito enough. Kulang pa dito mga para makaingon sila inanak. Nga, paburos na lagi ko. Katabit ang atong atay. Gusto kay ko man ako, mama. Mamulaban ako. Sa akong pag-abot na kong balay, kay kubot kaayo. Wala ko gana mo limpyo, tas ako mga manghod nagyaw-yaw. Ang ito, wala ko kasabot ba, tas ilang kong naingnan ko sa akong isa ka manghod na. Gusto mo ba, dili mo kinabugat yung trabaho, ate, ramang ka, taga, nagalikan kwarta ni Papa, ikaw, raman mo na i-manage. Markog nasakitan, kay feeling na ko unappreciated, kay ko ato na tayo. Sometimes bitaw, pag makakita ko sa kinabuhi sa uban, nabalag di kayahe, pero nahilang mama. Makainon dyan ko na daw, baylo na lang ang tata. Ay, bitaw. I really don't mind living a life na punog kalisod, basta naalang akong mama. Childish kay paminangon ba, pero as a kid na nagdako na na-permi ang mama mura kog nangapa ato na time. Kay wala dyan ko kabalo sa akong buhaton and maulo ko mo doon sa akong friends. Maulo ko manawag ni Papa. Dili ko kastorya niya. Katong nainitabo sa bala. Like, perting so ko ni Tito ba, although aware ko nga, sala dyan na ako, napugay sala ato. Pero, kung si Mami ang naanda-ari balik, I needed her that time. Gusto lang ko hug. I wanted to feel bitaw na ay someone nga para na ako. I feel love na bitaw. Like, bisag nagkamali ko kay yun na yung halagla ko. It's okay. You're gonna be okay. You're gonna do it. It's gonna be fine. Kyle filled the gaps of my loneliness. We dated, and ours was different from my past relationships. He was mature enough to take care of me. He accepted all my flaws and imperfections. For me, he was the perfect one. I could finally say, this is the love that I've been searching for. My life became so much better when I was with him.